Luxers, makikita nyo pa po sa website ng Bottega itong sapatos ni Papa. Yung kulay po niya, may pagkasalagubang yung kulay. Hello to the left, hello to the right. Welcome and mabuhay. Hello Luxers, welcome back to my channel and welcome to another So yes, Luxers, mag-unbox na naman po tayo ng mga boxes na ito at alam ko na alam nyo na kung sino ang nagmamay-ari ng mga ito. Opo, again, isa lang po ang may-ari ng mga napakadaming kahon na ito. Walang iba kundi si Madam na ayaw magpakilala. So expect nyo na po ulit na magaganda, halos mga bago pa ang makikita natin mamaya. At sa dami na po nung napadala niya, no? Parang nakakapag-isip, ano? Hindi na uubos ang gamit ni Madam. Thank you so much. Dahil pinagkatiwala mo po sa akin itong mga gamit mo para ma-enjoy din po ng ibang tao. Luxers, without further ado, tara na, simulan na po natin. Pero bago yon, please make sure to subscribe in my channel and pakihit na rin po ang ating notification bell para po updated kayo every time meron po tayong mga bagong uploads. First box, let's open na po ito muna. Ayan. Tada! Okay, so as you can see, meron siyang tatlong laman. Unahin natin to. This Louis Vuitton cellphone holder. This one is for iPhone 7 Plus. It's color pink na, I think Hina yung tawag po sa kanya. Fuchsia pink siya. And siguro nagamit na po ito ni Madam. Maganda pa po yung condition. So kung meron pa po sa naka-iPhone 7 Plus, kumakapit pa po yung kanyang magnet talaga. Meron kayong lagayan ng card dito as well as dito sa gilid niya. Then we have this Chanel. It's caviar material. And as you can see, may plastic pa po yung CC logo niya. Gold hardware. And I think hindi po ito nagamit ni Madam. This one is a Chanel planner. Ayan siya. 2020. Madam, matatapos na po ang taon. Pero look, walang sulat. As in, never po nagamit. Pero nakakabili naman po ng bago nito. In case na, yan, gusto nyo, ito natatanggal naman po siya. Tapos, refill nyo na lang ng bago para sa next year. And, dito sa likod is the address book para sa mga old school dyan. Ayan. Yung mahilig pa rin magsulat. So, there. Now, 'di ba? Alam nyo na kung bakit minsan meron siya mga pinapadala talaga ng mga boxes lang, mga walang laman kasi nga sa dami ng gamit ni Madam, minsan hindi niya na alam kung alin yung para saan. Then, this one naman po is another Chanel. This is a 2.55 Chanel cellphone holder with chain. And ang kanyang material po is aged calfskin leather in gold tone hardware. Look. And this one, hindi rin po ito nagamit ni Madam. Look, may plastic pa po yung kanyang hardware. And sa likod, may lagayan din po kayo ng inyong card. What I like about this po is, medyo malaki na siya, so kasya yung mga plus size na cellphones kasi di ba uso ngayon yung mga malalaking phones. I think the original brand new price po nito is nasa 79,000 pesos sa Chanel store. Is series 29. Actually, makikita nyo pa po ito sa Chanel website. Ito po yung sample ha. This one is Note 10. Pakita ko lang para, ayan. So, kasyang-kasya. Then, extra cards, pwede nyo pa rin pong ilagay, especially din dito sa likod. Next bag, Luxers, we have this Louis Vuitton Fleur de Jai or Fleur de Jai carousel bag. I'm not sure lang po sa tamang pronunciation niya, but this one is a limited edition bag. As you can see, yan, it's made of the iconic monogram canvas. Ang cute po ng bag na to. Look, actually yung style niya, may pagka-vintage po yung dating. So as you can see, ayan, ang dami ng sequins, even po dito sa kanyang base. And meron din siyang 4 metal feet. Look! And ganito siya when worn, guys. Ayan. So maliit lang siya. Para lang din siyang Boston bag. Actually, wala siyang long strap. Pero may option tayong lagyan kasi pwede nating hook dito sa kanyang hardware dito. Yung strap, like gamitin natin yung strap ng Alma BB na monogram bag natin. Or kung meron kayong ibang bag strap na pwedeng
iterna sa kanya. The only flaw lang po dito sa bag na to is ito pong kanyang vachetta. Look nyo po yung vachetta, yung handle niya po. Ayan, nakikita niyo yung mga batik-batik na yan. Yung mga spots po. I think those are watermarks po. So, I'm not sure lang po really kung ano yung nangyari dito. Ayun. So, siguro the best option is ipaspa natin. Like, yung kaskas method na sinabi ko sa inyo before. Para matanggal lang po yung outer layer na may mga marks para gumanda ulit siya. Usually, yun yung ginagawa ng iba talaga. But, yung other condition po ng bag, as in, ang ganda-ganda pa po. Ang ayos-ayos pa. And this one is a 2010-2011 autumn collection. So, meron din siyang zipper inside. So, let's check po yung kanyang interior. Ayan siya inside, guys. And meron din po siyang pocket sa loob. Friends, and ito yung mababasa nyo sa loob niya. Ayan siya. Ko nagamit ito ni Madam ng mga 1 o 2 beses, tapos biglang umulan. Naulanan, kaya po nagkaroon ng mga marks yung handle niya, yung kanyang mga vachetta area. So yun, tapos hindi na ulit ginamit ni Madam, tinago na niya ulit. So yung bago makakakuha po nito, ayan, pagandahin nyo na lang. Kasi ang ganda-ganda, sayang na sayang. Okay, may Fendi dust bag na nakalagay, pero this one po is a Gucci top handle bag with bamboo lock. Ayan. This one is leather material po. Actually, hindi ko rin alam kung nagamit ba ito ni Madam. Feeling ko hindi na naman. But, ayan siya. Bakit may kumakaway dun sa likod? So, as you can see, bagong-bago. Hindi na makita ni Madam yung dust bag kung saan niya nailagay. So, kaya ayan. Fendi dust bag po yung nilagay niya. But, this is nice. And, ito siya sa gilid, guys. Look. Super bago po talaga. Sa likod dito natin makikita yung kanyang hardware for the strap. So, open natin para makita nyo. Wait, pakita ko lang muna when worn kapag ka naka-handbag. So, ayan siya kapag naka-handbag. Maliit lang po. It's small size, but long wallet will fit inside. Uy, rhyme yun ah. So, here, and the long strap. Ayan po, yung long strap niya. So, adjustable naman siya. Later, i-try natin isuot kapag naka-body bag. Both sides po ay merong magnetic lock. Then, check natin po yung kanyang interior. So, ito siya inside. Ayan, look, malinis na malinis. Ay, bet ko yung loob niya po. Ang ganda po ng interior niya. Then, may pockets po inside. Plus, andito pa po yung kanyang tags, leather swatch, and hearts. Next bag, we have a Bottega Veneta. And look, so complete siya. Madam, kompleto. Okay, may box, may dust bag, and oh, yung cute. This one naman po is a Bottega Veneta, the pouch. And actually, makikita nyo pa po ito, I think sa website ni Bottega, dahil bago lang po siya. And look, ang cute nyo. So, you can wear this as a pouch, and as a clutch bag, or as a sling bag. Kasi meron din po siyang kasama long strap. So, yung strap niya po, super nipis lang talaga. Ayan siya. Super nipis lang siya na pwede nyo pong itago sa loob ng bag. So, here is the bag. Color black. Ayan siya. And super duper, again, bagong-bago na parang talagang halos hindi na naman po ginamit. So, here is the interior po. Leather material din po yung loob niya. Ang daming nahuhook ngayon sa Bottega, especially the footwear. Ang dami nilang magagandang footwear ngayon, diba guys? So, ganyan. Pwede natin siyang ganyan. Tapos, tago na lang natin yung strap inside. And pwede rin po natin siyang suotin as crossbody bag. Ang price ng brand new nito sa store is umaabot ng almost 90,000 pesos. But of course, mabait naman si Madam. Makukuha lang po natin ito at a very, very affordable price. Next, another Bottega Veneta bag. Again, complete with box. Uy, meron pang mga paper, turba, and the dust bag. Ayan. So, tada! Piazza two-way bag. This one, ang ganda. Yung kulay po niya, may pagkasalagubang yung kulay. Hindi, di ba? Yung, hindi super yung magandang klaseng salagubang sa lagi nito.
Hindi nga po, nakakita na po ba kayo nung ganon? Yung kulay niya, nag-ano siya, para siyang green, metallic green. Maganda po yung pagka-metallic niya. Ayan o, hindi siya yung loud color. So, small size lang din po itong bag na to. And this one is made of calfskin leather material. Again, obviously, mukhang hindi naman din po masyadong nagamit. Look, meron lang po maliit na nail scratch dito. Ayan po. Ayan, may 4 metal feet. And yung style niya, again, parang yung Louis Vuitton bag natin kanina. May pagka-vintage din siya. And this one, I think, bagay siya sa mga nag-office, sa mga executives. Yun yung feeling ko sa kanya. Yung color po niya, parang nagtu-two-tone siya. So, nag-iiba-iba eh. Ayan o, may part na nag-green siya, may part na, tapos itong dito sa may flap niya, mas dark po. Then, yung dito sa side niya, ayan, para siya nag-camouflage. Diba? Yung bag na to. Plus, yung accent ng kanyang hardware. Tingnan niyo po yung hardware niya. Mukha siyang Phyton, pero metal po yan. Nakala ko nung una is Phyton skin or snake skin, pero metal hardware po siya na color bronze. Then, let's check po yung kanyang interior. Buksan natin. So, here, ayan siya. And, meron siyang long strap. Yung strap niya po, ayan. So, weave din siya. Naka-weave din. Then, sa likod is plain lang. So, yung hook niya is, again, mukhang luma. Ayan. Parang vintage. Yan yung style niya. But, I think, hindi pa lumalapat ang mga hook na to dito. Mukha pong bago. Parang hindi pa po nagamit kasi look nyo po ito, yung interior niya, dito pa lahat po nung palaman niya, yung loob niya. Nandito pa po lahat nung palaman niya inside. And of course, meron pong mirror na kasama. And ito yung kanyang card. So, ito na yung interior. Pakita ko na po. Here. So, ayun siya inside. So, meron kayong 3 compartments sa loob. So, again, maganda siya kasi hindi sabog yung gamit niya inside. Long wallet is also kasha. So, hindi naman siya super liit. Pero, it's actually cute. Ang ganda. Ay, bagay sa damit ko po. Look. Pwede rin siyang long strap. May footwear. Ay, iba na yung color ng paper bag ng Bottega, no? Color green na siya. Kasi yun talagang emerald green ba yung tawag dito. And the box, color green din. Wait lang, ang bigat po. Grabe ang bigat. Tara! Ay. Ano to, boots ni Papa? Ang ganda ng boots. Boots siya, pero in fairness, hindi siya super bigat. Ayan, pero ang ganda. Bago po, hindi po siya nagamit, guys. Look. So, ito yung dust bag niya. It comes with 2 white dust bags. And, andito rin yung kanyang cards. Here. And, ayan siya. Pakita ko lang po. This is size 36. Bagay ito sa mga plantitas. Plantitas. Tama. Yung mga gardener po dyan. Feeling ko bagay ito. Tapos sa maulan these days, diba? Ang sosyal. Ang sosyal ni Madam. Luxers, makikita nyo pa po sa website ng Bottega itong sapatos ni Papa. In fairness in fairness, kahit boots siya, hindi siya super bigat. Tapos yung color niya is rubber band color kasi it comes with different colors din. Meron ding fuchsia pink. At ang tawag sa kanya, hindi ko po alam kung tama yung pronounce ko pero ang nakasulat po doon ay ayan. So it's puddle boots. Ayan, bahala na kayo kung paano nyo siya i-pronounce. Pero yun siya. So next, Louis Vuitton naman po tayo. So this one is a Louis Vuitton bag. And tada! Ay, ang ganda! Guys, ang ganda-ganda! We have a Louis Vuitton Monogram Midnight Canvas Moon backpack. O, diba? May moon ang Louis Vuitton. Ay, ang ganda po. Color black, gold tone hardware. And again, ayan, andito po yung padlock. May padlock, meron din po siyang key. And yung style niya, parang style para siyang Harry Potter.
Parang kung Harry Potter yung look niya po. Agree ba kayo? Baka hindi kayo agree. Pero ayan siya guys, look. Maganda siya. And yung size niya, I think this one is parang PM size. Pero wala po siya talagang sizes. So, yung size niya is small size. I think this one po is mga 9 inches yung kanyang height. And yung kanyang strap sa likod is here. So, na-adjust ba ito? Yes, na-adjust po. Meron po siyang mga butas dito, look. And feeling ko hindi na naman po ito nagamit. So, may 4 metal feet, yung corners, as in wala tayong makikitang halos bakas. Bakit sa unahan? The original brand new price po ng ganitong Moon backpack is almost 160,000 pesos. Medyo mahal, no? Pero maganda. So, ito po yung kanyang dust bag. And here, again, walang bakas. So, feeling ko hindi na naman ito nagamit ni Madam. May pocket din po isa sa loob, ha? Ang ganda niya. As in, ang ganda niya. Ngayon lang tayo nagkaroon nito, guys. Limited edition yata ito. Bag. Ayan. So, meron naman po tayong another Louis Vuitton bag. And guys, ang ganda-ganda na naman. Meron na naman po tayo. Louis Vuitton. First time ulit natin itong magkaroon ng ganito. It's a Louis Vuitton Montuori backpack in empreinte leather material. Kasi, ang naaalala ko po, pag nagkakaroon tayo ng Montuori or Montuoris na backpack, always in monogram canvas. Ayan. Ganda ng kulay. At feeling ko hindi na naman ginamit ni Madam. So, meron din siyang ganito. I think this one po is one of the newest collection ng Louis Vuitton. Look, ang ganda, no? Gold tone hardware. And yung size niya, PM size, I think. But look, naaamoy ko pa po siya. Ang bango-bango pa po niya. Bagong-bago pa. As you can see, may pocket po kayo dito. Ayan, may zipper pocket kayo dito. Then this bag tag. Then let's check yung kanyang opening. So here, magnetic lock closure siya. Then yung interior niya is color pink. So yan yung interior niya. Look, color pink. Then may pocket din po siya inside. This one is made in France. And here, andito pa yung kanyang booklet. Then, yung sticker niya. Yan, tama, nakalagay. It's PM size. So, guys, yung date code niya located po sa pocket. This one ay, ayun, bago nga siya. It's year 2020 manufactured. Andito po sa gilid ng pocket yung kanyang date code. And yes, tama, it's one of the newest collection ng Louis Vuitton. And let's try it. Ayan na nga ba sinasabi ko, hindi na naman po tayo natapos. Wala pa po tayo sa mga Luxers kasi tingnan niyo po itong isang buong box. Punong-puno po ito, plus ito pa, plus ito pa, plus ito pa. Close na po kasi yung mall. So, kailangan na po natin mag-pack up. So, see you again in our next vlog para po sa continuation nitong ating haul. Bye guys! Please don't forget to subscribe, like, and share. And follow us in our Instagram, Facebook, Twitter, at Bag Talks by Ana. And guys, if you're interested sa mga items na pinakita po, just check po yung ating description box ng ating video para po sa mga prices nila. And message us sa Instagram and Facebook of Lux Online PH Official. Bye-bye!